Gutom na. Gutom na yan, oh. Dito sa kabila. Ating magkapatid. Sarap sana. Sarap. Sarap kain, ah. One week and 4 days. Pag wala pa kayong pera, guys, pwede pa kayong gumawa ng kulungang kawayan. Yan ang tinatawag na practical person. Pag may pera na kayo, tsaka na kayo gumawa ng kulungan kasi mahal din ang hollow block, semento. Pero yung lapag niya, nakasemento na yan. Kailangan yung lapag, kailangan talaga semento. Para hindi kumakain ng lupa, hindi sila nagtatae. Sa pagtatae naman, huwag kayong kabahan. Minsan nagsusobra tayo ng pagkain, minsan nagkukulang. Gawin natin itong inspirasyon sa ating buhay at pang-araw-araw na kabuhayan.